Yan. Ang aking pong kamatis ay dinagdag ko rin po. Para mas masarap po. Para pag gumamit mo kayo ng tomato sauce, konti na lang. Mga 1 kutsara, ganyan. Mas masarap po pag dinagdag nyo. Siyempre, hahalo ko na po yung mga gulay. Meron po tayong cauliflower. Meron po sili na maliliit. Meron po tayong carrots. Ayan lang po. Lutong Macau. Kahit ano yung luto mo, kainin nila. Nung una sabi ko kung hindi ako marunong magluto kasi talagang ayaw ko magluto. Talagang mahirap ko magluto kasi ng pagkain nila dahil po marami pong hinahalo na iba-ibang ingredients. Then, siyempre po, ito po yung sinasabi kong kurkum. Yan. Ito po, hinahalo nila, brown. Siyempre, lalagyan ko lang po nasa 1 kutsara. At ito po, baharat, yellow. Yellow kurkum. Yan, ang dami-dami kong hinahalo. Ano. Then, siyempre, chicken masala. Ayan po. Ang dami pong hinahalo samantalang dyan sa atin sa Pilipinas lang chicken nor lang. Paminta. Ito yung ilaw ko, nagdadancing. Ayan. Lagyan ko lang siya ng konti. Then, sasabay ko na po yung manok. Yung manok po, tag-iisa kami dyan. Kaso yung ginawa ko tong slice, para dalawa sa akin. Siyempre ako magluto. Kasi ang kukunin ko doon ay pakpak lang. Mahilig po ako sa pakpak ng manok. Ayan. Ang isasabaw ko po ay ang tubig ng aking sinain. Ayan. Para mas masarap. Hindi po nila alam yung sinasabaw ko. Kasi pag sila po, ang pinagsasabaw nila, kumukuha ko sila sa tray ko. Ako po yung pinakulaan ko na sabaw ng kanin, nilutuan din ang gamit ko. Para mas malasa. Ganyan lang. Takpan natin. Then wait ko na lang po mamaya. Ano po? Give mine. We give Diay. We give Batata. Give Zahra. We give Tobes. Sini. Ada dokter. Ada. Then, ya. Ya, Melissa. Ada Melissa na. Pilih-pilih. Ada masawi, ma. Kipinti so, ada mapiyo hada masih.
Pi! Anak pa ka, anak ka. Kala kami. Sorry. This is Melissa. Another Melissa. Cheese. Alas? Nabanggit. Patay ko na rin. Ang kulit ang alaga ko, ano po. Maaga ang uwi nila ngayon, 12:15. So, iniwan ko niluluto ko dyan. Then, pumunta ako dun sa labas. Mga 12:20 sila dumating. Kaso lang pagdating po, super kulit. Pinapaligo ayaw. Kaya sabi ko sa kanya, gusto mo magkakaroon ng corona? Sabi pa rin niya, wala ng corona. Alam mo, yung amo ko, yung nagluluto ako, nagre-reklamo. May amoy daw, may amoy. Eh, paano magkakaamoy? I-close lahat ko ito. Tingnan niyo po. A-close ho. Nasaan po yung daanan dyan ng ano? Nalalabas yung sinasabi niyang riha, amoy. Tingnan niyo. Ha? Tapos, ayan po. Meron nga kaming pan doon sa taas. Ayan. Hindi naman siya masyadong nakakapag-absorb. So, ayan, mga hugasan ko. Ang kulit ng mga alaga. Ngayon, teka muna. Eto, bumili po siya ng kandilang ganyan. Yan. Yan po, ayaw na ayaw ko po yung amoy niyan. Kasi yan po naamoy ko sa kwarto nila na tuwing naglilinis po ako, hatching ako ng hatching. Sabi niya sa akin, Melissa, hoy, every time, hatching, hatching. Sabi niya, ganun. Sabi ko kasi, Reha, sabi ko, may amoy, sabi ko sa kanya. Hindi na umamig mo, sabihin ko, may amoy. Ganun po rito, kailangan prangkahan. At hindi ho sila pwede yung i-joke-joke mo. Hindi ho, kasi pag nagsalita ka po ng, for example, joke mo, nag-joke ka, no? Sa kanila mo tutuloy po yun. Yan. Nasilipin natin yung dalawa. Sasalgo po sila. Loob na po siya ng bathroom. Nagliligo. Hindi ko naman siya pwede i-video to. Super kulit po talaga. Anyway guys, thank you so much po for watching once again. And katulad po na sinasabi ko dati, please subscribe my channel po. And like, share, and comment po. Papagod po ako, alam niyo po ng oras na maya-maya ng amo kong lalaki. Saka yung anak niyang panganay at siyang babae. Ayan po si Jury. Yan. Dampuhing bata. Say bye-bye. Bye-bye. Bye. See you next vlog.